أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وأصحابه النجباء. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala, matataling umapman ang kaiya kapagpagitan sa bandingan makapantag si ko sabaad kung mga suguan wagamatan wagam Islam lagu kapugusi tano si ko sabaad ang mga saparan wagamatan wagam Islam din kaya ditano di kapaguras na nagiso kalalayaman tano uman din yaumul jum'ah na pumbagay tano sa oras o di napisanggay tano sa oras sa di tano di may pamamagusay si iko sabaad ko mga suguan o di na mga bitira si iko agamatan ng Islam. Pamangin tano si iko Allah mabaluyaya pud si iko mga amal tano mapanida kapakatanayan si iko mga timbang tano si isalong anamori. Pangintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala kasabapan niya sa kaparwalyatan si ko rila Allah ayamala na matimu-timutan si ko surga Allah subhanahu wa ta'ala tangkad tano si ko mga ginawa tano ageng kaiya dunya ng ganatan tanway na si tano tugalin si ko alungan tano amori tangkad tano si ko mga ginawa tano agaya dunya na darpa ini akang galbak sayad ing galbak sa manusia na sukat tugalin yan si kualungan amore na gito su alungan ada bang kang galbak inunta nakapamagitong uriyan to mga urip na Allah subhanahu wa ta'ala ay tanon sumpatan ang kuto mga bandingan tanon si kumyaw na akapugo siya tanon si kum mga kabnar apyakisyap wagamatan wagam Islam ayaman tu pelabuhan tanu abitira naging kaiyak kabnar o dua kataw amya samok udi na adna maadin ang mga samok simok kata sikulat talatiran lagi o mga Muslim igira amya simok katsiran na antong na ilayan saya o agamatan o kami Islam paganiron mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala naging kaiyam ya maratya natigman yung mga ulama al-mu'minuna turbituhum rabitatun qawiyatun ala wahiya rabitatul ukhuwa fillah gen kaya mga Muslim na adna makagagakot kiran seko kababaluiran ang may isay sa siran na gumababagsiran na aya makagagakot sang kutwa kaisay sayran nagitos so kapupagriya ay asal asuguan wagamatan ng Islam nang kutwa kabaloy umyamaratyaya apu pagaresiran agiti mababaloy agakotiran siko kaysaysiran tigman ya Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran innamal mu'minuna ikhwa ayabuman atitu umyamaratyaya ayaman umyamaratyaya tigwallah udin ayatitu apu pagariya nas umyamaratyaya ayatitu titu magariyari siku ilayan wagamatan ng Islam nang kutuam ya maratya siku Allah adna mga paratya ni siku Allah subhanahu wa ta'ala igira ayami adin siku mga Muslim miatampar siku mga Muslim nang kutwa kapupagariya kang giginaway aya ping giginawaya niran na su agamatan ng agama Islam nagkabaloy mababaks purong ang kutwa kay sisiran sabab sa da pipikir tano a personal interest kaya bu pipikir tano ng kutwa kasuswat Allah subhanahu wa ta'ala na ginani sabab sutitu amya maratyas iku Allah na siran imagaryari siran ipupagariya
taman sa inirupa o Nabi sallallahu alaihi wasallam surupaan o miyamaratya. Tigman na yung Nabi, amathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim. Aya kaibaratan na tingo Nabi o miyamaratya si kudiran di ikakakabayai. Manisan ap kababayan yan supadian. Wa tarahumihim nagusudiran di kakakalimuay. Wa ta'atufihim nagusudiran di kakakapadiay. Na mathalul jasad idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sairul jasad bisahri wal humma. Na datar sila na tigo Nabi o saktiman alawas aigira adda miya kagdam ang gauta sangkot saktiman alawas na lumangkap din sangkot to akadendin ubadan. Lagi do ayap kagdamiran ang kutwa kasasakit amayaw na langunon pagagdam ang kutwa intir walawas. Ayan daw ang kaya hadith ng kutwa kababaloy o miyamaratiyas iku Allah subhanahu wa ta'ala agira amiyakad tulugudam supagariran na muslim o di na adnamin yawidiyan na akan na langunon pagagdam ang kutwa kadendin o miyamaratiyas iku Allah. Inan kinirupaan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam si kumyamaratiya. Sabab sang kutwa matatagukiran ang kutwa kapapagari at titu si kuagama. Kapapagari at titu si kuagama tanagam Islam. Upama kang kaya hadith na iilayin tanos sumasa tanong na tantuay amada kumasa. Maada si kumasa. Minsan titu magariari na di silang panggiginaway. Ayak kabaya uman isa na milasak ang kota pagarinian. Igira ama kawida kalau pagarinian na panadinan ni panabatabang ng kotwa kauman isi kawida kalian. Na kanabaanan ginan inirupaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaya inirupaw Nabi sallallahu alaihi wasallam na sumyamaratiya na lagi doon sa kalawas. Ay sabi makagdama ang gauta na lumyak kapsang kotwa intiro badan. Na idapat kasi ikukalang ko mga Muslim. Siya kapaging ng mga Muslim. Bagdam tanwa sa mga pagaritan ng mga Muslim, dahil na palabunon sila ng mga kafir na susabad ko mga Muslim na bayran miyanag. Apya suddoa pangnisik wallah na dirang kiyugub. Na ayarupaan ang mga Muslim na di sila ni mamagugupa sumasakit o pagariran na masakit o pagariran. Kaya katuro o Nabi sallallahu alaihi wasallam na al-mu'minu lil-mu'min kalbunyan yashuddu ba'duhu ba'da. Ayat tigman na yung Nabi ang mu'min si iku kipapantag niyang kupagari niya na mu'min na lagi dang kutawalay. Yashuddu ba'duhu ba'da siya ni makasusulaya, makasusupurtay. Aya buntalo to na susuportaan o pagari niya na Muslim, pagari nga Muslim, uli na so pagari nga Muslim na susuportaan ka, na susuportaan yan mo. Di ka no di mamagugupa sakat pagkadayamang o katugumpiya. Dito rupa ng kaya mga Muslim. Uri na miyamaratya siku Allah subhanahu wa ta'ala. Maadang kira ng kota titwa kapapagariya, kakakalimuay, kakakabayay, kakakapdiyay, nagukapamagugupa siku mapya. Gina ni sabab kailangan na maadang siku lat-latano ang kaya iprupaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamay ka mapukas tanong saya na miyada tanong si kurupaan ay iprupa o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oreno to mga orip ng Allah subhanahu wa ta'ala miyatang ketelum ay kikilalaan wagamatan wagama Islam akapupagariya na sukapupagariya sa ikwagama ay kikilalaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam akapupagariya na sukapupagariya kwagama gana kagiti pakasal kailangan na maadan siku tao adin na ditiro na miyarat ya siku Allah ab kebabayan na kas so pagaring kang Muslim sa lagi di kebabaya kas sa ginawa nga lagi di kebabaya kas sa ginawa nga na giyang ka na nakatatagurok tano o kapupagariya siku latalat tano na piyakis siyapanan o agamatan ng Islam sa di na mabinasa gitu sabab amiyak ada-kadakala mga hadith na gumang ayat sa Quran ang maalabat nagusumasapar nagumakay inangka siku bemaadin ang kota karibugar nagukabinasa ang kota maadin ang kapupagariya siku latalat o miyamaratya
وحفاظا على بقاء المودة والمحبة والتعاطف والتراحم والتماسك بين المؤمنين فقد حذر الله عز وجل في كتابه من الأمور التي تفسد العلاقة وتوقع العداوة والبغضاء بينهم. Ayan daw ang kaya katurungan ng mga ulama na siyap si iko kalalayon ang kutwa kaad ng kutwa kap kababayai yung pagaring ang Muslim pagaring kap kababayin ka kung pagaring ang Muslim lagyan ko takip ka nga limon kaon lagyan ko takip ka din kaon lagyan ko tuwa ay manan na kaisisa sikulat-lat maratiya sikwallah na piyakay ng kaano Allah subhanahu wa ta'ala siku kitab yan na mapuro ang kutwa lang wa nagpakabinasa sang kuto ang makagagakot si iko kaysi sa mga Muslim nagupiyakin ng kanya ng kuto mga galbak apakasugo si iko kapririduay uli na kapakapririduay maratiya siku Allah subhanahu wa ta'ala ayakatir wallah يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسير والأنصاب والأزلام رجز من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون hiskan watig walla amya maratiya na mataan na suk pakabereg nagusukan derumat nagus mga barahala nagus mga paririmar na marsikanan at tigmani wallah apad sa mga galbak ko syaitan pajitanibuhu la'allakum tuflihun napakawatan ninyo sa kanya na tigmani wallah kakalok ang kanod tagumpiya innama yuridu syaitanu ay yuqi'a bainakumul adawata wal bagda kaayabuman aw ngayar kanu kabayar kanu syaitan nang kutwa kataguan yan si kulat-latiyo ang kutwa kapririduay naguna kagakarangita fil khamri wal maisir sa ikok kapakainom sa pakabereg nagugyang kutwa kapanderumat wayasuddakum an dhikrillah nagugyang kutwa kalangin yarkano sikutad si iku Allah simba si iku Allah wa anis sala nagusiku sambayang fahal antum muntahun banyo nan ditergna ti Allah ayan dawang kayayat na somya maratiya na piyakay ng kasiran wallah amataan ang kaiyap pakabereg kainom sa pakabereg akali niya ng kuta pamikiran ng manusia na aya kigalabaksan ng syaitan na sa syaitan na aya pananamanamaranin ng kutwa kaadun o kapririduay di kapakapsisinabuta simukat sa ikulat-lat maratiya na ipkasaba pa nung nagpugitan ng syaitan na kainom sa pakaberg iramya barag sutaw na lalayon gaganin kadang kuta kang bupuno wal maisir na ugyang kutwa kandarumat higir ang kota mga tao na minggalabag siran sa mga magang siran napkuding kiran ang kotwa kandirumat apkud niya ang kotwa rarangit sikwallas rarangit nagugyang koto kapririduay akudin sikulat latiran nadanikan na to namiya kala ang kotwa kapririduay kapamagawata niyaw parik ang kotwa kay sisa gito'y hikma pud sa hikma kini sa parinsangkan na mga syait lagi nang kanakainom sa pabereg lago kandirumat ayap kud niya kulat-lat maratiya nagyang kuto akapririduy na piyaki alangan na wag matanog ang Islam ubod na nang galubak ka maratiya ino to nakagiya alanganan sa bumaw parik so kaysa sa mga Muslim ikaduha na wal ansa wal azlam so kapugubay ko mga barahala nagus mga paririmar sa mga paririmar nagiran na di mamrak kaging syaitan ama oidun na di mamrak na piangan tapian ang kutwa pagaring ang Muslim na miad niya kanu ang kutwa kakerangita na marsikan na natig wallah napakawatan ninyo sa kanin natigman ni Allah subhanahu wa ta'ala aya buwa kabayar kanu man syaitan nagyang kuto maadin na kanu ang kutwa kaperido marsikan na nagalabak nagsukawata tanurong na dun sukat tagumpiya maurip na Allah subhanahu wa ta'ala padpensa kiyas siapa wagamatan wagama Islam sikok kabinasa o di na di kabinasa o kaysa sa mga Muslim na inisugwirtano amarana an natathabbata min khabaril fasik hatta la tanqati al alaqatu bain al ahibba inisugwirtano wallah ang kotwa kaptentua sikot tutul ang kotwa beradusa pemanutulan yan itutugurin ang kutwa katero ayaw ngayon an mabinasa ang kutwa kaysa mga Muslim
kaanatiin di kebinasa ang kota sumpatan o mga Muslim. Ayan daw niyan. Nagirami ako martano ang kota tutul ang kota beradosa. Amarata tutul ayak kunganian ng kota kauparik na pangamadan tanudaan ng kota tutul. O benar anta ka di benar. Na inato nagiya alabat o bubadin maad ng kota kauparik o mga Muslim. Naman ang kota kaya Panginoon kayo Allah subhanahu wa ta'ala lang wana galbak akad niya ng kutwa rarangit na piya kailangan wala ay ito sabab na ubo mo parik sa mga Muslim. Lagi dengan natutulang ka na pasik at kailangan na mapangamad. Ay akatir Allah subhanahu wa ta'ala Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Iskan wati wala mi amaratya la igira mi kataling umar kanu sututul ang kaiya pasik beradusa na fatabayyanu pangnalaniw an tusibu qauman bijahala qauman yuqap marata isu pagtaw sa kainuranti kada sabut fatusbihu ala ma fa'altum nadimin nami senditiw ang kota pinggal bakiw. Inani kadua inami ako martano sututul ang mga ribat apun si ko tutul ang kota fasak na wajib ko Muslim apangamad dinuto amay-amay na miya sugat ka amarata ang kota pagtaw na miyak misendit ka ang kota miyang galbak ka. Ikatlo na haramallahu alayna sukhriya ay yaskhar ba'duna min ba'd hatta la tasud al-adawatu bayna al-ahibba. Ayan daw niya ng gutwa haram Allah subhanahu wa ta'ala ang kota kapupayto ako sabad ko sabad kabamaan makhala ang koto akapriluwe si kulat-lat niya maratya. Tingmani wala ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum. Eskan watig wala niya maratya na dinyo punanay ito aso pagtaw ko pagtaw amay na miya balo sila na mas mapiadis kanu. Ayan doon yan ang gotwa di nga di ka planet ito ako pagtaw o di na sa katawa-taw anta ka grupo antawa ka lumpukan adi nga siya di planet ito na di nga bis katawa na mas mapias sila na diska na di nga di papalata ang kutwa katiro na sa kabis imas marata adi gyang kutwa pagtaw nagyang kutwa kapkad na lagi na amay ka sa mga tao mga Muslim nya maratya si ikwalla napakalaniran so kapanan ito ako pagariran na Muslim layagad ng kutwa kaparilu isa na nakasabapan sa kaparilu padapan sa suguan wala sa paran wala na inipakin ng kayan si kumya maratya yay walladina amanu jtanibu kathira min adhan inna ba'da adhan ithm haiskan watig wala subhanahu wa ta'ala miya maratya napakawatan ini so kapangantap kamatara so kapangantap na ikap kambarado siya lagi na ulaw layo miya maratya aandad na antap niyan so pagarinya na Muslim nagyang nakapangantap mga pagariya na ayak niyan ng kutwa kapariduay mapakalubay niya ng kutwa kaisi sa mga Muslim di ka pupagari ang mga Muslim lagi kalili man to apanya kita maadin si ko mga Muslim antap niyan so pagari niyan sa marata antap niyan so pagari niyan sa marata taman sa ayas siyempre yan naman to sa karata ipamikiran ng mga Muslim na tamang kupungusya terkas sa mapya na inantap ka pa sa marata la hawla wala quwwata illa billah datano mapakasan gaya ang kutwa kabagay sa mapya advice sa piya karata tano pa ng kutwa kabagay sa advice sa pagarita ng Muslim kaina bitun tano pa sa kapakatolik la hawla wala quwwata illa billah mga pagariya igira piyakay ng kakao pagaring ang Muslim na punarlamat kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala kasing gayang kawalla sa pagariya o di na inampeda o di na tunganay ang mapiap kimusawider ka kanabas sa kabinasang ka nasangay ang masatano na la hawla wala quwwata illa billah igira so tao na pananaman na maranang ka imipukul sa ayan ng kutamara taaggalabak na niya na pagapian niyan pansi ko parang ganyan o niya pagapian niyan pansi ko ay manan niya na mga tao na mataan at pamamasata dito kupya ka mamasa lagi dito tao at tiro na kung sumapyan yan napakarataan yan ay panakap kasabutan niya ka na makatulik ka la hawla wala quwwata illa billah nakanabanginan maratayan antangan
na sukara taantangan ku muslim na ini sa para na wala kadusanan. Aya katirong Nabi sallallahu alaihi wasallam na iyyakum wadhan. Pananggila ini watigo Nabi sallallahu alaihi wasallam suka pagarangan kapagantap. Fa inna dhanna akdhabul hadith. Kamata na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam suka pangantap naginan ipina ka masbukag adi sukatiru. Ay mana akdhabul hadith. Madala kalingip manarong ng mga ulama. Dia sa tirong nila na mas mitataralo sa kabugag ku katiro. O di na mas mitataralo sa dusa niyan adi so kapamugag ku katiro. Agimada kalakap ke ay mana niya kapakabinasan niyan. Naging kapangantap na isa na ini sa parwagama talagang Islam ina to nagi aya ungay ayan nagyang kuto akaad ang kuto akapriridway wala tahassasu wala tajassasu uba kanu aya man ni nasusuruy aya bu ilay nakalang kuto akabina karataan pagaringa katuturiman aya bu ilay nakalang kuto marataon nadi nga di pupalata wala tanafasu na uba kanu pelalawan na atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam wala tahasadu na uba kanu sisiga la haula wala quwata illa billah yang kay ni sa paro Nabi sallallahu alaihi wasallam nakala kada untom na miad niya si kulatlat yang maratiya ayat na maad si kumanisa ng koto ayaw busos sorong niyan na supagari niyan bala boron si kumanga bai ayat na susorong niyan na susiringan niyan subay niyan sa ubay niyan, pagari niyan, ginawa niyan, mga nganinsan, na iyang mususurong na may kanamin ipawing yan na iyong ipapalatayan. Tanafaso, na midalawa na siran, api ang tunaukit, na pagukitan niya haraman ta sa kahalala, sa rabuak kalawanan niya, ng kutapag ayman na niya, na ni kaingitan niyan, uli na katatagon sa dengki, lagi na ng mga haramanan, ang mga ukit. Wala tanafaso, wala tahasadu uba kanu sisiga naging kaya kasisiga yung kaya piyang Nabi sallallahu alaihi wasallam uba kanu tutu di mana uba kanu pelalawana uba kanu sisiga na inway ini sapar o Nabi sallallahu alaihi wasallam kaya kednyar kanu ng kota kapamagawata mapakanu binyan so kaisi sa mga muslim wala tabagadu na uba kanu kerangita wala tadabaru na uba kanu tatalikuda wa kunu ibadallahi ikhwana nang beli kanu mga oripun wallah apu pagariya diyan karana ing sa parang Nabi sallallahu alaihi wasallam na tanan pekaadin sa kapriridiwe sekulat-talat umyamaratiya na kadaukor na sa mga muslim na langon nila niya susugukan sumung kasi ko mga pagpadi-padiyan na ayad na maadno na kasuruyan nagu kapupelalawana nagu kasisiga nagu kakekarangita, nagu katetalikuda. Nalagid mo mga sabong kas ko mga bendegan sa tao na ginanim adnon. Na sumong tanong ko mga walay tanong na ginanim adnon. Na anda man niya ikakisi sa mga Muslim. Igira ipagisa ka, inway di kisi sa mga Muslim. Na sumbag nagisibuk ka ang kaiya mga pamagita, mga saparan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maurib na Allah subhanahu wa ta'ala ginani sabab kailangan si ko mga Muslim na maadengkiran ang kanan asurang ang kanam yang ali ito sa katulong Nabi sallallahu alaihi wasallam la tahasadu o baka no tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sigo sa riwaya na tigman niya Nabi la tahasadu o baka no sisiga wala tanajashu o baka no pririta wala tabagadu na uba kanu kerarangita wala tadabaru na uba kanu tetalikuda wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din uba pusa o sabad kanu so dagangan o sabad kanu aya buntalanan na igira anak customer o pedeka anak customer yan na ubang kaagawa aya buntala kapagagawang kon na da sila pan makapuwasa di sila di magayaga na malong araw pagkiratan ng koto customer anak ka makasong anak ka kagawi sa customer na haramanan ini sa paranan o Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam dagup kepunananan sa kapreridwe ginap ke niya kung magubuy-buy mga pusto ibarat yan na dinidagan sa mga cellphone
Dari siya ni magaya kay naging mabuubay niya napkrat niya sa may ito ang utatiin na yung signalan na siya kakamay ito sa arga. Naging naharamanan la isa para na noga mata naga meslang wala yabi'u ba'dukum ala bai'i ba'd. Ubadi pesa udah sudagangan odina so customer sabad kan ubadi pesa ayo sabad. Ayan daw niya na ba kanu di pamagagawa sa customer. Ada siya man makapuasa na ay mana na kendegan kan. Naging naharamanan lagu ayah kedr kanu nang takerang eta minus na may lekan niya na lagi dito sa suwan na ya balingan ko tua customer na ya sakan wi kurinan na magpeda na isa na nadi kapakapagawa ta umagari mapapagaria wa kunu ibadallahi ikhwana dan balikan watigu nabi sallallahu alaihi wasallam mapapagaria siku ilan wallah siku Allah subhanahu wa taala al muslim aya muslim atigu nabi na akhul muslim so muslim na pagaria o muslim la yadlimuhu dinyan pelalimin sa pagaring na muslim puntagannya ko pagaring nga muslim na kabubalinggaw na pagaring nga na dingas kanyang pelaliman wala yakhduluhu nagudingas kanyang trader wala yahqiruhu nagudingas kanyang pepaiton at taqwa hahuna suati Nabi sallallahu alaihi wasallam sukalak si ikwallah na sangkaya puso no pagiling tanop man ang aya hadith na sa mga Muslim na dirang ko apagariran sa Muslim kaya kinwiran na pagariran na sa kafir lialimiran sa pagariran na Muslim kaya sabab na di ka pakapagubayran sa lupa na mialalimin sa lupa ang kutapagariran na Muslim ani ka pakatumpukiran na mialalimin sa pagariran na Muslim na ginani ni sa paranan wag matanong ng Islam bupunan nakasumpatan ni watabok na mialalim makas kanyan din sabab sa pagkakal na ka wala yakhdulu naguptrader na ka wala yahqiruhu bekas kanyan pupaituan ay karatao korsa kay mga Muslim dan yun ipupaituan sa pagarin na Muslim qulul muslim ala al muslimi haram ay katong Nabi sallallahu alaihi wasallam bihasabi imri'in min asyarr kaya tangkaan na tingo Nabi sallallahu alaihi wasallam miyak karatarata si ko Muslim na ayah kirakahu yung kota ka pupaituan nga si ko pagarin nga Muslim al muslim kullu muslim ala al muslimi haram so mani Muslim sige papantagan yang ko Muslim na haram haram surugo yan so tamok yan damuhu wa maluhu wa irdu haram ra Muslim ubang kuwa so tamok ko pagari nga Muslim banga tada ka surugo yan nagubang kaayamanan yan na maratai supawing yan o di nagyang ko tamaratabot yan nagyang kaya mga hadith nakadaokor mga Muslim na tanan niya masusugo ko mga Muslim darag-rag nakapumbunuay man to ang Muslim ko pagari na Muslim kapda ka niyang uruguyan dahil na rag-ragan nakapguwa nga ko tamo ko pagari nga Muslim nagudad na ragan di ka pupawing as ko paawing o di na maratabat ko pagari nga Muslim la hawla wala quwata illa billah na tanan na mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala galba ka syaitan nagusto ay manan niya ng mga ratayong ko mga jin ya'maluna laylan wa nahara liqa'il adawati wal bagda lifsilu bainal mu'minin di na naningalabakan sa eko kadaw daw lagu sa eko mga gagawi akaad ng kuta kapreduay nagu kakerangita sekulat talato mga Muslim kaaniran mabinasa sulat talato mga Muslim pagadniran sa eko dulunan o kerumai pagadniran kung dulunan o ginawai ayaw man na nilang kuta dua kerumai negiran ad mambu layo kamaratayongar o di na pagari amaratayongar napiang tusan niya ng kuta dua ke rumah inam yang bunusiran naginan na kebebaya-baya na syaitan aya mana niya nagalbak langwan o mga syaitan na aya kebebaya-baya anon uluaniran na igira amya ko mga kuta mga tantarayan na aya tanto niyang kiran ko kebebayaan ng kutwat syaitan ay namya pakambuno yan adwa ka tao Muslim ay panubo ke rumah na aya mana niya na mga dawanan o Nabi sallallahu alaihi wasallam pagiwasananan o di na pagawatanan igira amyag damtano makapamunuang ko pa ke rumah na gayang ko takatalapan ni tanoron sa kaayusiran kagito na galbakot wa syaitan aya ka Nabi sallallahu alaihi wasallam na inna syaitana qad ya'isa ay ya'budahu al-musalluna fi jaziratil arab walakin fi tahrishi bainahum kiada din mata natigo Nabi sa syaitan na kiada din sa inam o bas kanyan masimba o mga barasamba yang sa ingda na namang Arab o kay datigyan na ayap yan na marano syaitan ng kuto akapangun duyan yan sa kulat-lat kaptugun yan
Siko onduyunduy, siko lat-lat umyamaratia. Ina to na adin ni kaarin angkot ang mga maratabat nagu mga simukat kulat-lat ang mga Muslim. Kapriridway na miya kalubay ang kutwa kay Esiran. Lagi dang kaya ayamanan niyan na kasasagadan tanu amasa. Iman to na ayak kadakalan ng kutwa niya ni panamanamaran na mauparik ang utang mga Muslim. Diyan ka syaitan na dua timan. Syaitan ajin punsi ko mga syaitan na di pengailay. Dia bepayag nagu syaitan a manusia. Ira ko nang uta syaitan na jin na pagwaswasang kanyan sa kapked rekanu ang kuto kapriridway. Na talaw lagi dia syaitan. Ina niya mamugo ko sa syaitan na pelagu yang kuto lagi dito syaitan. Na adip mana syaitan a manusia. Sesalin sa manusia syaitan. Lagi na pamugaw yang aja para mapia ka dyan mga ita bapulagu lagi ka manusia. Kepakayagay na ginawain ka, pagaring ka, bulayo ka, inpuda ka sa gelebak, siringan ka sa posto, asyaitan a manusia. Ayap pa naman namaranya ng kota kabinasan niwa kerumay. Ayap pa naman namaranya ng kota kabinasan niwa ginaway. Ayap pa naman namaranya ng kota kabinasan niwa mga Muslim. Na syaitan na manusia na andid ni kagda mga sa lagi dia. Atau ayap pemenabang yang kumang Muslim ng kota kau parikiran. Yang kota kadigiran ng kota kapredui na panang giling ka dia kagin na syaitan na manusia. Gupungan makailay sa tao, bebay mama at toriman. Nagutamaganta. Naguay na ni pangalina lang na pawing o paganina na Muslim na pananggiling ko tuwagit ko na setan o ta manusia. Setan o ta manusia. Setan o ta bubaro pa sa manusia. Nagina ni miya makarata-rata mga tao. Ang kanda pagkaadin sa marata murala si kulat-tulat o mga Muslim. Ayak katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna minan nasi nasan mafatiha lil khair. Mata natigo Nabi apad si ko mga tao at mga tao amya balis kanyan as kanyan kilakas iko mga pipya. Magalikul lisyar nagukilakabsiran si iko ay mananin ang mga rata. Wa inna minan nasi nasan nagupirmataan mabuti ko Nabi ad napud si ko mga tao at tao amya balis kanyan ay pilaka mafatihul lisyar pikilakas iko mga rata. Magalikul lil khair nagupkil pikilakab si iko mga pipya. Patuba liman ja'ala Allahu miftahal khair. Na miya kapia-pia balas utaw abyalus kanin wallah subhanahu wa ta'ala as kanyan ipkasabapang kapkil kay ko mga pipya ala yadihi ang gulalan si kuliman yan. Wa wailul liman ja'ala miftah asyarri ala yadihi nagusangat tasiksa ang kayat tao amya balus kanyan apkil ka si ko marata ang gulalan si kuliman yan. Ayan doon yan naad na mga tausan ayak kia punis ang kuta marata. Ayak kia pakang bunuh ang kuta dua kerumai. Ayak kia pakang bunuh ang kuta dua ginawai. Ayak kia parekang kuta kaysaysa. Na sabab perkanian. Na kia lakanian ang kuta marata. Na ginanak itaw adalawan yan amyak karata-rata si kumanga tao. La hawla wala quwata illa billah. Nagubkababayabayaan ang kuta syaitan. Maurip na Allah subhanahu wa ta'ala panamanamarang tanong isita no mapersi ko mga tao ay dinikang gelabap na panaguntaman sa ay makasimbun ko mga tao ng kutamapya nagkalakabanian ang kutalalan o mga rata na manang lumindong tanong sa ikwalla o ba tanong si mapersi ko mga tao ay mananian na panamanamarang yan ng kutwa kalakay si kumarata nakalkabanyan ang kuta mga pipya. Ayat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, khiyaru ibadillahi alladhina idza dzukirallah. Aya miya kapia-pia tig Nabi sallallahu alaihi wasallam kumang urip nu Allah nasusiran uto. Ay gir amiya lay siran andid ni kayle ang akiran layak kiya tadman kana so tadem si Allah. Udi na kiya tadman kana kuta su Allah subhanahu wa ta'ala. Wa syiraru ibadillah al-musyaun. Ayat 3 na miya karata-rata si kumaurip nu Allah na al-musyauna bin namima ay iplalakaw niyan ng koto ay manan na kasuyan. Ayat miya karata-rata si kumaurip nu Allah na iplalakaw niya si kuliaw lupa
nang kutwa kasuruyan kapamaganta mga ninsan ang mga rarata ang mga galbak. Al-mufarriqun bainal ahibba, naugyang kutwa mga tao ay plalakaw niyan si kulyaw lupa nang kutwa kapuguparikan yan si kung giginaway. Al-baghuna lil bura'il anath, ay hindi nga hadith nagyang kuto akarata ang kuto akiplalakaw si kung kapamaganda o di nakasuruyan laugyang kuto kapuguparikan si kung giginaway laugyang kuto ay manan yan na di ka peluluba sa mga murala, mga rarata. Mga orip Allah subhanahu wa ta'ala, yun ni sabab ang kaya hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam na panaguntaman ng tano mabeluyaya ang doos kung mga ginawa tano. Kapakawatan ng tano ang kaya mga pamagita o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya pa kay siya. Igira amya din suka pamagawata. Nagukapreridway, nagukakirarangita. Nagukatitipuay sikulat-talat o mga Muslim. O din, nasikulat o dua kerumay o din, nasikulat o dua katawag ginaway. At tawa ka sikul, lumpo ka ng mga Muslim. Antunis suwan tanong. Ang mga pagaliran ng mga Muslim. Na ayas suwan tanong ng kutwa kapagumpia sikulat-talat tiran. Ginanikab na rakta ng mga pagaliran ng mga Muslim. Jatil adillatu tahuttu al-mutakhasimaini ay yubadira kullu minhuma ila al-islah. Na miyaka umaangkot ang mga dalil apupumuyat si kudwa kataw amiyaka simnga na makasinabuta amiyaka buno ang kutwa kapamakutiran sa kapakang ginawiran. Now di silan kaayos ng kutwa kapasadakiran ang kutwa da kata lambas si mga Muslim. Ugay na ayamapya si kudwa kataw amiyaka simnga na makasinabuta o di na miyakang buno na dirang kasinabutay ng kutwa kapasadaran sa ginawiran kang ginawiran. Kaharam kiran o di na dikiran mapia o bay na tatarusan ng kuta di ng kapambitiray. Aya katero Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yahillu li muslimin ay yahjur akhahu fawqa 3 layalin. Di kahalala na mapakay si ko Muslim o ba niyan tulakan sa pagadinan ng Muslim o ba kalawan ni sa talugawi. Yaltaqiyani fayasuddu hadha wa yasuddu hadha wa khairuhum alladhi yabda'u bis-salam. Adi siya ni makam balakas iku mangalalan na tilikudan umani sa supadian na ayat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam mapiyakiran na sa din sa manguraw kirang ko salam munakiran manguraw si ko salam aya man ito na kanabagi pawing suka pangangapin ay gira amyagdem ka amya ka pagawat ta kanu ko pagaring ka Muslim na kanabapawing Muslim apa nalapo apa pana ay man pamakutan yan ang kutwa kapang pininin si ko pagarin na Muslim nago diyang kutwa kapang urawinin ko salam kanaba ng pawing uwi na sang kaya masatanon napad sa marata didubi tanom ranaw ng kutwa biyaluin yan apaawing ang kutwa kapang pininin si ko pagarin na Muslim amay kadiganon ginaway na ayara radir kano na marata aya katiro Nabi sallallahu alaihi wasallam na tu'radul a'mal aya mananin sumang amal na pugwitan sa iku Allah subhanahu wa ta'ala ipuro ay amalul ibad langan mga amal na ipurus kanin sa iku Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli yawm ithnin wa khamis sa iku alungan na khamis isnin na gusiku khamis na ipupuro ang kutamang amal sa iku Allah subhanahu wa ta'ala na fayaghfirullahu likulli imri'in la yushriku billahi syai'a nandun nikipur ang kutamang amal na rilaan wallah subhanahu wa ta'ala ang kutwat tao adunyan panakutun sa Allah subhanahu wa ta'ala sa may takbo ayabu di prilaan wallah na illam ra'an kanat bainahu wa baina akhihi syahna nun tabu ang kutwat tao ada mababeloy si kulatian nagulat to pagarinyan asyahna ay mana simuk kata ridu kakerangita ada sinan makang ginaway fayaqul natirun Allah subhanahu wa ta'ala utruku hadaini hatta yastaliha ay mananin na lepasan ni runia bagak ni runia taman sa disiran makang ginaway taman sa diyan makang ginaway nato ni kabayatan ginani masutan
mapapasaraptan o ang kutarila o Allah subhanahu wa ta'ala. Ayamanan yan na kailangan si mga Muslim na ginamyag damiran na ng kuta kapamakutiran sa kapakang ginawairan. Ginanya sabab inwanan inisugu wallah subhanahu wa ta'ala na gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam kapamakot sa ubaban maadan ang koto adikap sisi na butaan na maad ng koto kapriridway. Pag sa kabinar tanong mga pagritan ng mga Muslim matatawgiran ng tasimok ng koto kapasadakiran yastalihu bainahuma kapasadakiran o miyamaratiya siku matatawgiran akakarangita ayang katir wallah la khaira fi kathiri min najwahum illa man amara illa man amara bisadaqatin aw ma'rufin aw islahi bainan nas. Dati wala amapya kudiran ng bibitirayan. Inunta na subusot bitirairan ang gulalan sa kasasadaka. O di nakasugo sa mapya. O di nasukapugong piyay sa eko ay mananin na makang bubala amya si mukta. Padahal sa mga pipiagalbak ang kuta kaong piyay sa eko ay mananin na dua kataw amak si simukot agyan na puda kabunariran sa mga Muslim. Ay katir wallah nafattakullah wa aslihu data bainikum. Kalak ni Allah subhanahu wa ta'ala nag-uumpiyain nyo sulat talatiyo. Matagur ka ng mga simukot. Taman sa igira amya simukot na sudin so lumpukan ng mga Muslim. Nabili Allah subhanahu wa ta'ala ang kuto sulh kapasadakiran sa ayamanin na patot si mga Muslim. Wa in ta'ifatani minal mu'minin iqtatalu fa aslihu bainahuma. Igira tigmanayaw Allah subhanahu wa ta'ala ang kutwa dua lumpukan si mga Muslim mga miyamaratiya na mimbunway silan na umpiin iwang kutalatalatiran fa in bagat ihdahuma alal ukhra na amay tigwalla ka di mangunot so isa sang kutwa dua makapupantag na faqatilu lati tabgi hatta tafiya ila amrillah na tidawa niyo ang kutwa tawad pangungunutan sa iko kapagumpiya o di nakapusada sa taman sa makapangunutan sila sa iko kabaya wallah subhanahu wa ta'ala. Sa mga hadith na tanto ko ini malaki ni pangwiyat no Nabi sallallahu alaihi wasallam igiram yakay letano sa masisimokot mlagi do kerumai ginawai antaw akalumpukan nagiram ya dikinan simokot ng kota kapamakupakot umyamaratiya sa kapasaliran sang kota ay man na makapupantag. Ayato Nabi sallallahu alaihi wasallam nagiyang akong natigman yung mga ulama ang kaiya kaum piay si kudu masisimokot na malain ni ibalas adi suka panambayang sa mga sunnah. Kaya katur Nabi sallallahu alaihi wasallam na ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyam was salati was sadaqah. Allahu akbar. Ay man yan na giyang kaya kapasada ko dua masih simukot na malab sa ibalas. Kagi ayad na kelinding ka na suagama. Adi maadin ng kotwa kapriridway amaw parikin sukay sa mga Muslim. Bakar kanwat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam pumanutula bi afdal min darajati siyam amak kalalabi adi suka pa kalalabi o daradat pangkatan o kapulsa antawa ka suka panambayang at kasuka sa sadaka gaya sa mga sunnah. Qalu bala pitiro ang mga sahabat qalu bala ya Rasulullah qalu bala qala islahu dhatil bayin aya manana sukaum peeni ko dua alak ang ko dua kato amas simokot lagi na ni lawang ko kasimbayang mga sunnah kapulsa ang mga sunnah ano ko sa sadaka mga voluntary. Fa inna fasada dhatil bayyin haliqa kaya mata natigo Nabi sallallahu alaihi wasallam asok kabinasa kaano kabinasaan si kedua ang mga pupantag ang mga Muslim na haliqa yung ko tagunting gunting ko to dito natigo Nabi la aqulu tahliqu syar dia kena tigo Nabi betir oli begitu sugunting ipungunting si ko mga buk walakin tahliqu din kena tigo Nabi kagitu so gunting ayat na pangakto tepedian na sudin so kapaka ayaman na yan na mga tangkay o agamatan o Islam. Allahu Akbar. Ayaman na yan na piyakay baratong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang kutakakuparik akaadin ang kutararangit si kulat na mga Muslim alagi ng kutagunting ayat pangatutapadiyan ang kuto tangkay o agamatan o Islam. Ini pangwiyat mo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kaya kong biisi kong dua amakang babala ama sisimukot siran. Tingnan ma umila syai'un afdal min salati was salahi dhatil bayyin
wa khuluqun jaizin bainal muslimin. Tingin Nabi SAW, amin afdalil amal. Ini semua sahabat antun ni pina maka lebih amang amal. Nah tingin Nabi SAW, ma umila syai'un afdal minas salah. Dia pernah tingin yang gelabak abang yang mengkalawani suka sembayang sakal lebih wasalahu datul bayin. Dia pernah tingin makalawan gelabak sama makal lebih usambayang. Orang yang nangkoto kaum PSI kudu makam bebela. Naugyang ko tama pi aparang ay papakain o agama tanong Islam sekulat talat o mga Muslim. Ayan daw niya nangkoto kaum PSI ka kapakang ginawa yang ka katanurang kasangko tama makam bebela na pedutul sa makalalabi amang amal at tigman niya o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pagpasa kini panguyat ng Nabi sallallahu alaihi wasallam akab na raktano mga pagarito ng mga Muslim. Igiram niya simukot sila. Nabatano silang putubi. Irap na wanang kaya sa tanuron na igiram niya kaili silang sa masisimukot. Ang mga Muslim o di na kerumaing ginawain aw nabiran pimuntay na ginanak na banan sipat o Muslim. Kaya sipat o Muslim ng kuta kapilin ng sakit matanurang kuta dua kataw. Kaya katarong Nabi na kullu sulami minan nas aling sadaka. Lao na susura ng kaya lawas o manusia, mga tula ng kaya manusia na sadaka. Kulli yawmin tatla'u fi syams ya'dilu bainan nasi sadaka. Kaya manan yan na langwan agawi iyap sebangun sualungan aadap kepasadun o Muslim masisimo kata dua kataw na sadaka niya to. Kaya managiram yan pakang ginawa nga sa dua kataw maka kadang sila sa simukot ko na talatiran nagito na sadaqah to. Inna afdalas sadaqati islahu dhatil bayin. Ayat tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ang pinakamakalbi kong mga sadaka ng kutwa kapitinurasi ko dua kataw ang makambabala. Allahu Akbar. Gaya tanan din niya di mainang ko mga Muslim at tanto ko mga la ibalas na ay piya ka masawsang kaya pa sa tanong na miyang ada ang kuta mga tao ang pugumpianiran ang kuta makambabala. Tama sa pitirong Nabi ingi panguyat yan si ku Abi Ayyub. Ala adulluka ala tijaratin qala bala qala sil bainan nas idza tafasadu wa qarrib bainahum idza tabagadu. Tingnan Nabi sallallahu alaihi wasallam si ku Ayyub bagas ka tiyang pangunanawa sa dagangan. Tigman niya o Abu Ayyub bala kuwayatin ni Rasulullah na tingnan sil bainan nas. Ayaw mananian napakakakapaang ka sa mga tao. Idza tafasadu igira man niyan na mimbina sa siran. Gira mi karangit siran napakakukuya petang kasiran. Ay man pakang giginawa yang kasiran. Wa qarrib bainahum nagupaan ka karani yang kasiran ida tabagal tabaadu. Igira man niyan na mi kawatan siran. Pakag karani yang kasiran igira mi kawatan siran. Mga orip na Allah subhanahu wa ta'ala gina ni sabab kailangan raktano igira miya kay letano sa masisimukot ko mga pagalitan ng mga Muslim na pagsakab na rin tano ang kuta kumpi tano kiran. Kanaba ang kutwa betat tiniman to abatan dito di ang kuta masisimukot na mata ang Allah subhanahu wa ta'ala paginan nakabnar tano na no pagalitan ng Muslim nakapakaya sakat ni tano si Isa alungan na Maori. Ipuniman to na ubad na sisan desiran pengginawaay di siyan makambikiray o di na biyatid na masa ada silan makapelangasa sa paras na mapian ang kutwa kapasadiran sa ginawairan nago pelangasa siran kaginambu kaya manani nakyugup tano si mga ginawa tano nago kapakwatano sa balas nago kaketarima o di na kapril erap tano Allah subhanahu wa ta'ala balasang Allah subhanahu wa ta'ala ginapmanim yakwatano bendingan sang kaya gawi pengendano si Allah yakwatano rung sandaw nago balas nago balintan Allah subhanahu wa ta'ala maparulitan so balas ang kai akya pakab mabarat mo tano sang kaya gawi nago mabaloy ang kaya mga amal tano mapanada kapakatanayan si kung mga timbang tano sa alang na mori at amada kalap manara yang kaya monitoring udi na dimintay sang kaya live video tano na natantay yung madak lang yan nalang salam balasang Allah subhanahu wa ta'ala langon ngayon ulitan ng mapamati ang kaya mga raniran na siya tanabutag sa diyangga insyaallah nafsupatan tanubos ko mga padagaway
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.